Hello guys! Welcome to my channel. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano magiging searchable ang YouTube channel mo. Kaya, kung ikaw ay hindi mo pa alam kung paano ito at may tanong ka sa isip mo kung paano ba magiging searchable ang channel ko. Kaya, ito na yun guys. Hello guys! Welcome back! Kaya, pupunta kayo sa Chrome, so Google Chrome. Tapos, search mo yung YouTube. Yan, youtube.com. Yan. Tapos, may nakikita kang tatlong dot. Click mo yung tatlong dot. Kailangan kasi na naka-desktop yung YouTube dyan. So, i-click mo yung desktop site. Yan. So, ganyan na siya, guys. Tapos, i-click mo yung YouTube mo. Click mo yung YouTube Studio. Wait. Mali. YouTube Studio. Yan. So, hintayin lang natin. Bagal yung net ko. Dito sa baba, meron kang nakitang settings. Kasi ganito yung cellphone ko eh. So, dito sa baba, di ba may nakita ka dyang dalawa yung settings dyan. Click mo yung settings. Tapos, click mo yung channel. Yan, may nakita kang channel. Yan. Click mo yung channel. So, ganyan siya. Tapos, click mo yung upload defaults. Yan, nakita mo na yan. Meron siyang add a title that describe your video. Tapos tell viewers about your video. So punta tayo sa advanced settings dito. Sa advanced settings, meron siyang standard YouTube license. So, ang gagawin kung hindi nyo pa nalagyan yan, yung video language, select mo. Yan. So, pwede mong gawin na English or Filipino. Yan. Tapos, dito sa category, kailangan lagyan mo siya ng category, guys, para searchable kayo. So, ang sa akin kasi nilalagay ko yung people and blogs. Yan. Tapos, pag naano mo na siya dyan, kasi kailangan talagang lalagyan mo siya ng category. Kasi pag hindi mo siya lalagyan ng category, hindi ka talaga searchable. Kaya yun lang guys. Yun lang ang maitutulong ko sa inyo. Sa mga hindi talaga searchable na channel, yung mga bago lang. So ito yung sagot ng katanungan nyo. Kung bakit hindi kayo searchable sa YouTube. Kaya close na natin. Kaya yun lang guys ang maitutulong ko. Thank you for watching my video. I hope na meron kayong natutunan. Sa mga bagong pasok sa channel ko, please don't forget to subscribe and please click the notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.